Ayan, hello guys. Good morning. So, ayan, quick video lang ito guys. So, syempre, marami ng mga updates at saka matagal akong hindi nakapag-upload ng video. And, ayun, ako ay paalis na at hinahanap ko yung kabilang earrings ko na hindi ko makita. So, nag-video lang ako guys kasi gusto ko mag-update sa inyo kasi matagal ko nang gusto mag-update kaya lang hindi ko ma-prioritize itong pag-video kasi sobrang ang dami-dami namin ginagawa ni Papa. Maalis kami ng umaga. So kung pupunta ako ng tindahan namin and uuwi kami gabi na. So talagang wala ng panahon. Mag-update lang ako guys. So ayan, bago kami umalis sa bahay na to. So, nakikita nyo yung sa namin, likuran namin. So, ito yung aming naging tahanan for the past parang 2 years ata. 2 years ba? Parang ganun. Tsaka, ang daming nangyari nung lumipat kami dito. Sobrang daming nangyari. Wait lang. Ang daming nangyari talaga guys nung kami ay lumipat dito sa maiksing panahon na yon. Sobrang daming nangyari, hindi mo talaga ma-imagine. And kaya ako nag-vlog kasi syempre aalis na kami dito guys. And sa next video ko i-share ko sa inyo kung ano yung mga naging dahilan namin. And ayun, gusto ko bago kami umalis dito, gusto ko munang mag-video or parang goodbye video. Hindi goodbye video dito sa YouTube. Parang goodbye video dito sa aming tahanan na ito. And basta ang daming nangyari and i-update ko kayo guys sa mga sa mga susunod na mga magaganap sa aming buhay. And excited din naman ako na medyo malungkot. Kanina nga naiyak nga ako kasi syempre naging tahanan din namin tong subdivision na to for mga 5 or 6 years na, no, nung doon pa kami sa kabilang bahay, nung nagre-rent pa kami doon. Pero syempre, maliit lang yung subdivision na to. Syempre, yung namin, lang kami, nagkita, konti lang yung community namin dito, guys. So, parang nagkakaano na kami. And dito, 2 years kami dito. Yeah, parang mga 2 years nga. So, ayun nga, alis na kami dito guys. Hindi ko sure kung this week or next week, no, kasi nire-ready lang yung lilipatan namin. Pero ayun, nag-update lang ako and excited din ako sa mga magaganap sa magiging bagong journey namin as family. And ang dami talagang nangyari. So, ayun. Kumusta pala kayong lahat, guys? Hindi ko kayo kumusta. Pasensya na. Kasi aalis na kasi ako. Kasi anong oras? Alas 8 na. So, talagang siningit ko lang tong video kasi feeling ko parang ito yung right time na mag-video ako, no? So, ayun. So, sa next video natin, i-share ko sa inyo kung ano yung mga nangyari dito sa bahay. Ano yung mga kuan. Pero, ano naman, guys, good news naman yung mas okay naman yung journey na lalakaran namin, no, together with God. So syempre align tayo dapat kay Lord, 'di ba? So huwag kayong masyadong malungkot kasi syempre baka yung iba malungkot, no, pero ayun, ayoko ma-attach sa mga bagay-bagay na ayoko mag-hold on dun sa mga bagay na hindi siya sa amin. Basta yun. So, ayun lang guys. Sa susunod na video, i-update ko kayo. And eto na yung ko lang sa aming bahay. Kasi gusto ko lang mag-video. Gusto ko lang makita yung journey na bago kami umalis, may makita akong video. Parang documentation ko ito bago kami umalis, no? And ang daming nangyari for the last 2 years. And sa maiksing panahon talagang sobrang daming nangyari na hindi namin inaasahan. Ang daming, alam mo yun, si Lord lang talaga yung may control kasi kahit sa dami ng plano namin, hindi talaga siya natupad. Sa ibang direction niya kami dinala, kaya syempre go with the flow lang kami guys. And kung yun yung makakabuti sa amin, mas doon kami diba? Doon tayo dadaan, diba? Hindi na kami talagang matigas yung ulo talaga namin ng mga nakaraan. So, ngayon, sumusunod kami sa kung ano yung mas gagaan yung buhay namin, hindi stress. So, yun lang guys. So, kita-kits tayo sa mga susunod na video natin and see you in my next video. Salamat! Bye!